Mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano ang gagawin kapag hindi kayo makafollow ng tao sa TikTok. Para dito, buksan natin ang TikTok. May ilang paraan tayo. Una, pwedeng pindutin ang 3 linya, settings, tapos i-clear ang cache. Pindutin ang free up space at piliin kung saan i-clear ang cache. Tapos pindutin ang clear. Pagkatapos nito, dapat maayos na ang problema. Kung hindi pa rin gumana, subukan mong i-uninstall at i-install ulit ang TikTok. Para dito, pindutin ang TikTok, uninstall app, uninstall, tapos i-download ulit. Kung pareho hindi gumana, punta sa TikTok at pindutin ang report a problem. Pindutin ang search for a problem. Dito, isulat na hindi ka makafollow. Isulat can't. Follow. Isulat follow. Hanapin following and unfollowing users. Pindutin. Piliin can't follow a user, ang ika-6 na option sa baba. Ayun, may mga solusyon din dito. Pwede kang lumipat sa mobile data, i-restart ang phone, at i-update ang TikTok. Para dito, punta sa App Store, punta sa search, TikTok. Dito makikita mo ang update button. Yun lang yun. Kasama niyo ako. Paalam sa lahat.